Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang topic po natin ngayon ay ang 2 centavos, Republika de Argentina na may taong 1891. Bago ang lahat ay nais ko munang batiin kayo ng magandang araw at magandang hapon sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out muna sa aming team. Team Alliance, shout out din sa aking mga members. Salamat sa mga pumunta at tumambay sa aking LS last Monday. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan mga idol. Sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat at sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Paki-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, dumako na tayo sa ating usapin. Features. Country, Argentina. Period, Federal Republic, 1861 to date. Type, Standard Circulation Coin. Years, 1882 to 1896. Value, 2 centavos. Currency, peso moneda nacional, 1881 to 1969. Composition, bronze. Weight, 10 grams. Diameter, 30 mm. Thickness, 1.8 mm. Shape, round. Orientation, coin alignment. Demonetized, January 1, 1896. Number, N number 2220. References, KF number 33, CJ number 24237. Ang obverse nito ay the arms of Argentina and the date below. Lettering, Republika Argentina. Engraver, Eugen Andre Uden. Reverse, Freedom head by hand of Uden wearing a Phrygian cap to the left with a value below. Lettering, Libertad Uden, 2 centavos. Translation, Freedom Uden, 2 centavos. Engraver, Eugen Andre Uden. Age, smooth. Ang total mintage nito ay 8,050,000 to be exact. At ang value nito sa numista ay ang good 70.35 pesos. Very good, 89.43 pesos. Fine, 89.43 pesos. Very fine, 155 pesos. Extra fine, 212 and 24 centavos. At ang almost uncirculated, 219.39 pesos. Ayan mga idol, sana may naibahagi akong kaunting kalaman tungkol sa baryang ito na 2 centavos, Republika de Argentina na may taong 1891. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.